mahal na araw at ito ang isa sa pinakamahalagang okasyon ng mga nagsidatingang mga kababayan natin mula pa sa ibang bansa at mga bisita dito sa Pasukin upang tunghayan ang pinakahihintay na selebrasyon ng Semana Santa. Ngayon po ay Holy Tuesday at matutunghayan po natin ang mga nagagandahang mga imahe para sa Semana Santa dito sa Pasukin. Napakaganda talaga ay lahat ng mga lalawigan dito sa Ilocos. Sana ganito rin yung paraan nila ng pag-celebrate ng Holy Week. Isa sa mga kahalagahan ng pagpunta ng Semana Santa ay ang pag-renewal ng faith. Nandito tayo ngayon sa simbahan ng Romano Katoliko at kasalukuyang naisasagawa ang Siete Palabras. Itong Semana Santa ay namumukod tangi na pagpapakita natin ng ating pananalig. Pananalig sa Diyos, pananalig sa simbahan at sa simbahang Katoliko. Ngayon ay araw ng Biyernes Santo, ang araw na pagpapakahirap, pagkakapako at ang pagkamatay ng buong Hesukristo. At adoti, rebulto, itan. They are more colorful, attractive, and beautiful.